Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga ka-U3 sa atin po ang episode po ngayon. Ito po ay isang episode po patungkol po sa ekonomiya ng Pilipinas na patuloy pong gumugulong. Napakaganda po ng ating ekonomiya mga ka-U3 for the past couple of years. At dahil nga po dito, marami na pong mga investment firms po, rating firms po ang nag-rate po sa atin ng mas mataas na po na level dahil nga po sa kagandahan ng momentum ng ekonomiya ng Pilipinas. At para mas maintindihan pa po natin, talakayin po natin itong article po ng Philstar Global at sinasabi po dito na Philippines to become upper middle income country this year. So sinasabi nga po dito mga ka-U3 na ang bansang Pilipinas nga po tayo po ay papunta na po sa pagiging upper middle income economy. 3 years po ito sa target ng ating gobyerno. So in short po, napabilis po yung ating pag-meet po ng target ng Department of Finance na maging upper middle income economy na po tayo. At syempre po meron po tayong napakaganda po na resilience ng ating ekonomiya at sa tulong na nga din po ng World Bank, sinabi po ng Finance Secretary Carlos Dominguez ang kanyang confidence po na ang ating bansa nga po ay on the right track sa pag-hit po ng per capita income threshold para ma-classify nga po na upper middle income economy ngayong taon po ng 2019. In fact, this was even released April 23rd pa po last week. Although for the treatment of this episode mga ka-U3, I'll be linking this actually with another na article mamaya because the other article talks about hindi lang sa pagiging upper middle income economy ng Pilipinas na nag-increase nga po tayo mga ka-U3. I will also be tackling later on the investment rating po ng S&P sa bansang Pilipinas dahil ito din po ay isa sa mga indicators po ng isang bansa po ay handa na po for more investments mula sa mga foreign at saka mga multinational companies. So balikan po natin dito mga ka-U3. Sinasabi po dito na sa ilang dekada na po ang dumaan, ang World Bank po ay nakapagtulong nga din po sa mga emerging economies katulad ng Pilipinas na ma-achieve ang sustainable development. So sa ngayong taon po, ang bank po ay nag-celebrate ng 75th year. So they are so proud to announce that the Philippines, our country, ay mag-a-achieve na nga po ng status ng upper middle income nation ahead of schedule. Yan po ang sabi ni Carlos Dominguez during the recent Philippine Day Forum held at the silence of the International Monetary Fund World Bank meetings in Washington, D.C. So, ano ba yung mga benefits at saka mga advantages ng mga makukuha natin mga ka-U3 kapag ang isang bansa katulad ng Pilipinas ay nakapag-improve po ng investment ranking, nakapag-improve din sa category ng upper middle income. So, malaman natin yan later on. But here, it says na napapabilang sa Philippines Medium-Term Development Plan. Ang gobyerno natin, of course, nag-i-aim ng transformation sa bansa by 2022. Pero ito po ay atin nang na-meet. Ang World Bank naman po ay naglalagay or nagtatalaga po ng label na upper middle income kapag ang GNI or Gross National Income per capita ay nasa 3,896 at 12,055. Ang Socio-Economic Planning Secretary naman po na si Ernesto Pernia, ang sabi niya po, siya po ay nag-express po ng confidence na ang Duterte administration ay kayang ma-achieve yung goal na ito as early as this year. According naman po kay Dominguez, na ang Pilipinas nga po ay one of the fastest growing economies in the world. So, na-expand po tayo ng around 6.5% po every year in the first 10 quarters sa administrasyon po ng Duterte. So, for 10 quarters, meron tayong average ng almost 7% for our economy. So, which means one thing, mga ka-U3, our economy is doing well, mga ka-U3. It says here also na
Ang ating bansa nga po ay nakapagtala po ng GDP growth rate na 6.2% sa 2018 kahit pa meron mga trade war na mga issues internationally, merong spike sa world oil prices at saka domestic inflation, pero naging matatag po ang ating pong ekonomiya for some reason, and which is of course definitely a good thing. Now, ang finance chief din nga po, sinabi niya rin na ang strong political will ng ating Pangulong Duterte sa pagkakaroon ng mga reforma, katulad na lang po ng reforma po sa tax, katulad ng train law, at yung mga improvements po sa ease of doing business, at saka syempre yung pagiging transparent, pagiging responsive ng gobyerno. Ito ay nakapag-increase din po ng mga investments in human capital at nakapag-enhance ng peace and order situation. So lahat po ng mga factors na ito, at alam naman po natin yan mga ka-U3, all these little factors help at saka nagko-contribute po yan para po malaman kung ang ekonomiya nga po ng isang bansa ay perfect or suitable para sa mga pagpasok po ng mga bagong investments. At yan nga po yung correlation po ng ating category ngayon na sa ating income at also sa ating investment rating by S&P na atin pong ipapakita later on. Sabi din po ni Dominguez na yung nagkaroon po ng decrease po sa crime volumes, establishment ng Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao, of course ang train law, yung comprehensive tax reform program, at ang build, all of these things po, mga reforma katulad ng Central Bank Act, rice tarification, a national ID system, all these things contributed po mga ka-U3 sa ating ekonomiya na napabuti nga po nito ang ating ekonomiya. Ang gobyerno naman po, however, is targeting to achieve a GDP growth rate ranging from 6 to 7% this year. So yan po ang ating first feature po sa pagkakaroon ng bagong income category ng Pilipinas. At ito po, papakita ko naman sa inyo mga ka-U3 ang isang Wikipedia episode or article, sa ating episode ngayon. Makita niyo po ang different na nominal atlas method ng GNI per capita noong 2016, and all these are in US dollars. So Philippines po, nandito po tayo. At syempre, ang mga nag-lead po ng GNI ay ang mga bansang Amerika, Australia, Japan, Canada, at ilang mga bansa po sa Europa. So ito po yung listahan po ng ranking ng GNI na mga bansa. So number 1 po dito, nakita niyo po mga ka-U3, ang Switzerland. So Norway, kasama din ka-equal nito ang Macau, Luxembourg, Iceland, Qatar, United States, Ireland, Denmark, number 9 Singapore, and number 10 Sweden. So ito po yung top 10 na may pinakamatataas na GNI per capita. So all these figures mostly are in 2017. So Switzerland po number 1 with 80,560 per year. Okay. And ang bansang Pilipinas, hanapin natin. Where are we? Okay, so of course that's actually on high income, kaya pala wala tayo doon. So mga ka-U3, upper middle income group tayo. Tingnan natin, nasaan yung Pilipinas? And hindi pa rin natin makita. Low income. Oh, nope. We're not in the low income. There you go. So dito po, lower middle income group po tayo so far. Dahil nga po, if makikita nyo dito mga ka-youth sa ating listahan, 3,660, right? Pero dahil nga po sa pagtaas po at paglago po ng ating ekonomiya mula sa 112 na ranking, for sure, we'll be going up mga ka-U3 dito po sa upper middle income group. So malamang nandito na tayo sa close to these areas here, 105 hanggang 109 po na ranks. So yan po ang ating magiging placement po kapag nagkataon na officially will be declared as a member of the upper middle income group mga ka-U3. Now, let's also move on and focus now this time to another current news. Ito po ay balita po kagabi lang. Ang title po nito sa Inquirer.net, Philippines scores another ratings upgrade from S&P.
So sinasabi po dito mga ka-U3 na ang Pilipinas nga po ay nagkaroon na ng upgrade ng BBB+. Ito po ang pinakamataas po na credit rating po sa kasaysayan po ng Pilipinas. Ang ibig sabihin po nito, as I will be explaining later on, ito po ay malaking pong step up po sa momentum po ng bansang Pilipinas at marami pong mga bansa po. Ibig sabihin po nito ang magtitingin pa po sa Pilipinas for further investments dahil nga po yung BBB Plus is an investment rating na signals them na pwede at okay ang atmosphere ng investments dito sa Pilipinas at para tayong nagsasabi na okay po, hinug po ang bansang Pilipinas para sa investments at mga FDI, foreign direct investments na coming in to the Philippines. So sinasabi din po dito mga ka-U3 na ang rating nga po nito, ang BBB Plus sa bansang Pilipinas ay naibigay po ng Global Debt Watcher Standard & Poor. At sinasabi din po dito na ang reason for this is ang lakas po ng ekonomiya ng Pilipinas, ang isang healthy external position at sustainable public finances. Now tayo po ay nasa 2 notches na po sa above po ng coveted investment grade ratings. At sinasabi po dito na ang epekto nga po nito mga ka-U3 ay ang pagkakaroon ng lower borrowing costs from international market. So both sa government and private corporations. So this in turn translate to cheaper financing options po para sa domestic market para ma-improve pa yung ekonomiya ng Pilipinas. In short, kapag tayo po ay nanghiram po ng pera sa mga international market, mas mababa po ang costs po ng paghiram ng pera sa kanila dahil alam naman po nila na pwede at kayang-kaya po nating i-return yung ating hiniram na pera if ever na yun nga po magiging desisyon ng gobyerno sa ibang mga infrastructure projects po natin. So yun po ang main benefit ng pagiging BBB Plus sa credit rating po natin. At sinasabi din po dito sa article po ng Inquirer na ang na-raise nga po ang rating ng bansang Pilipinas dahil sa ating napakagandang ekonomiya at they are expecting to continue to drive constructive development outcomes and underpin broader credit metrics over the medium term, sabi ng S&P. Ang rating nga po ay supported din ng solid government physical accounts, low public indebtedness, and the economy's sound external settings. So yun po, mga ka-youthi, ang na-mention nga po ng S&P, yun po yung Global Debt Watcher po. At sinasabi naman po ng Secretary Carlos Dominguez III, sabi niya na ang credit daw po ay dapat pong ibigay sa kay Pangulong Duterte dahil sa strong leadership niya at ang kanyang 10-point economic program. Yun po ang sabi ng Finance Secretary Carlos Dominguez. At syempre po, ang sinasabi naman din po dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno, sabi niya na ang upgrade po ay well-deserved. At ang nagpapakita po ito ng administration po, ang kanilang economic team ay nagwo-work po sa right direction. At pero sinasabi din po ng BSP na ang kanilang trabaho po ay hindi po enough, hindi pa po tapos yan dahil they will still continue to work unceasingly until we get an A- rating. So personally, I'm very excited. Mga ka-youth, actually, I tried asking a friend, like what is the advantage of improving in the credit rating. So yun nga po, katulad ng nasabi po ng article na ito po ay magbibigay ng lesser na borrowing costs at ito ay magandang signal po. Dahil dati po, if I remember correctly, nasa BBB lang po tayo. I think this was a 2014 figure. Pero ngayon nga po, for 2019, meron na po tayong BBB+, which is a very, very good news. At sabi din po dito, in deciding to raise the country's rating to 2 notches above investment grade, S&P said the country's economy is growing at a consistently faster pace than that of its peers, and that this growth rate should continue over the forecast period as long as the current level of investments are maintained. So, napakagandang balita mga ka-U3. And of course, going into some details po sa ekonomiya ng Pilipinas, tayo ang fastest growing economy in the world sa isang 10-year weighted average per capita basis. Napakabilis. At ang nag-project po ang ating gobyerno ng per capita growth na mag-average ng 4.9% per year over 2019 to 2022.
At isa pang mga magandang balita mga ka-youth, ang sabi nga po ng debt watcher na S&P, sabi nila na ang country's unemployment rate po bumaba for a few years dahil at ito po ay nag-signal po ng paglakas po ng ekonomiya sa labor market, even as the working age population continues to grow. Yan po ang sinasabi po ng article na ito. Sa akin po ito po ay napaka-positibong pananaw po na naibibigay isang magandang impression para sa mga foreign na mga investors po natin dahil hinog na nga po ang bansang Pilipinas. And if you ask me, it's actually quite delayed dahil dapat po matagal na tayong umunlad. Yan po ang aking paniniwala. Given the right atmosphere, right situation for peace and order, right situation for businesses, ako po ay naniniwala na i-improve pa po ang ating ekonomiya over the few years, lalong-lalo na po sa mga magandang reforma po ng ating Pangulong Duterte. At of course, before we end mga ka-U3, ito po ang ating U3 question of the day. Ano po ang inyong masasabi na magiging nasa upper middle income economy na ang Pilipinas? At to add here mga ka-U3, ano din po ang inyong masasabi na tayo po ay nasa BBB plus investment or credit rating na po tayo? So comment lang po kayo mga ka-U3. If you have any questions, any concerns, please drop down all the messages on our chat box dahil lahat po ng mga mensahe amin pong binabasa. If you have any queries po, also, if you like this video, please click thumbs up. Also, pagbaguhan pa po kayo sa page natin. Tayo po ay nagtatakal ng iba't ibang balita po patungkol sa bansang Pilipinas. Please click subscribe there and also please click the bell button for more updates. Hanggang sa muli po, ako po si Sir JR ng Usap Usap University. See you on our next video. Paalam po. Mga ka-U3, nagustuhan niyo po ba ang ating episode ngayon patungkol po sa pag-improve nga po ng credit rating ng bansang Pilipinas, ang ating pagiging upper middle income economy na nga po na isang napakalaking step up at it signals that economy in the Philippines is doing very well. So comment lang po kayo mga ka-U3 for more questions, ano po yung mga concerns ninyo, even for the next topic for our next video. Please don't forget to click subscribe and click thumbs up dahil yan po ang nagpapalakas sa amin. Please don't forget to share this to your friends as well. Hanggang sa muli po, ako po si Sir JR ng Usap Usap University. See you on our next episode. Paalam po.